Ngayon mga parekoy, mag-change oil tayo. At ang gagamitin nating oil ay ang Zik oil M1940 4 stroke 10W40 fully synthetic at 1 liter siya mga parekoy. At ito ay 950 meter lang. So wag natin ilalagay itong 1 liter lahat mga parekoy. Kailangan natin ng pangsahog sa oil. Ito ang pangtanggal natin ay number 19. Yan, number 19 sa baba siya. Yan, yan. At clearance para dito sa oil filter. Yan, oil filter. Parekoy, linisin nyo na mabuti. Linisin nyo. Natin to. 8mm
siya pare ko, ito taas. Yan, para yung mga dumi sa saluhin niya. Yung strainer, oil strainer. Ano pare ko ito, sakay dito sa butas. Yan, hindi naman pwede yung ganito. Kaya ganito siya. Sa mga pare ko ay bago ako nagpalit ng oil, no, halos 3,000 km yung tinakbo ng motor bago ako nagpalit. Gamit ito ang Zik 10W40 synthetic, fully synthetic. Pag nilagay natin lahat mga parekoy ay para hindi makahinga na yung ating motor, no? Kaya sakto lang, hindi masyadong marami. Parekoy, bago natin siya paandarin, no, i-kick natin siya ng 10 times para yung oil
Circulate mo na bago siya umandar. Kung nagustuhan nyo ang aking video for today, sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos katulad nito. Salamat mga parekoy, hanggang sa muli, and thank you and God bless.